Grot. Hello. Good morning. Enough na sakit. Oh, let's go na. Let's go na. Nakakaloka. No, Miggy. Hi. Ikaw talaga siloso masyado. Good morning guys. Happy Sunday. Ayan, wala na masyadong ulan. Hindi katulad kagabi. Maulan. Tumigil na ngayon pero sobrang kulimlim pa rin ng langit. Hoy! Paknit! Ginagawa mo dito, Paknit? Ha? Tungka dali! Tungka! Ayun guys, yung mga pala dito, inahanap nyo, yung mga cactus. Andun, inano ni Froggy, nilipat niya para daw nakakaano ng araw. So, yun. Yan pa rin sila. Ayun, yung iba na na deads. Pero ito yung mga matitiba yung buhay. Kaya yun, yung ko din namatay na si Bonbon. Matagal na siyang namatay, hindi ko lang siya matanggal dyan. Hindi ako move on. Diyan pa rin si Bonbon. Ikaw naman, doon ka. Tapos ito, pang di-display ko na lang to sa or dito na lang din. Maglalagyan ko pa rin siya ng ng mga plants. Kaso hindi na muna ngayon kasi bala ko siyang gamitin sa upcoming bazaar. So sana ma-approve yung application ko sa bazaar. Pero for sure naman ma-upload yun kasi nag-join na ako before sa Trendsetter. So kasi per months lang ako mag-join kasi madaming tao kapag per months, diba? Diyan yung mga pumapasok ng 13-month pay, wala. So madaming anda ang tao. Kaya yun, nag-email na ako, nag-inquire na ako for available slot niya. So, sabi din ni Froggy, natutuwa daw siya kapag nagbabasaro kasi napaka-energetic ko. Ang saya ko kasi kapag nagtitinda, guys. Alam niyo yun. Yun na nagpapasaya sa akin yung magsisales ka sa mga tao, yung mga ganyan, mga kasalamuha mo. Mas, masayang nagbebenta ako. So, siguro tendera talaga yung ko, guys. Yung career ko. So, ayun. Kaya gagamitin ko siya sa bazaar. Nag-order pa ako nito, bali 3 pa sa Lazada. So, yun, next month pa naman yung bazaar. Pero nag-order na nga ako para ready na siya. So, yun, nakakamiss lang yung feeling na punta ka doon, magtitinda ka, yung mga ganang Namiss ko din yung mga kasama ko sa bazaar. So, yun, ang face ko. Masyado na naman siyang ma-oily. Hilamos ako. Ay, hindi, maliligo ko later kasi dumating na guys yung yung collagen na candies. Ayan, dumating na siya. So, mi-meet upin ko yung tito ni Asuka Kitty sa Trinoma. Tapos, papasyal ako na din. May bazaar daw si Shirley New. So, ang gaganda ng mga niya, ang gaganda ng mga shirts niya, mga statement shirts na mga print na cat, dog, alam niyo. So, magta-try ako sana may magkasya. Kaya, yun, hindi ko na ako later. Mag-edit lang ako ng vlog yesterday para ma-upload ko na. Lumayas na naman. And then, bukas ng umaga is pupunta kami ng Nueva Ecija. Total long weekend. Hindi natuloy yung namin guys, yung Tagaytay or namin, Antipolo kasi maulan. So, hindi rin naman namin may enjoy. So, maybe next time na lang. So, ayun, kaso kailangan ni Mika na mag-attend daw ng meeting sa isang co-op na sinalihan nila. Yun. Kaya, pupunta kami, and then kailangan ko rin i-visit yung 2 dogs na na-rescue, diba? Para may update ako doon sa mga sa kanila, nag-rescue naman, nag-foster sa kanila. So, kaya, ayun, tomorrow morning kami aalis, kaya kailangan ko na kumilos, guys. Kagabi pala, guys, kami. Tumoma kami ni Daddy ng di ko rin naubos. Ano to, di, sayang? Mojito. Bacardi. Mas masakit sa tiyan. Mainit. Pero masarap siya. May minty flavor. Okay na, labas mo na din yung dyan sa'yo. Okay, mag-edit ako. By the way, guys, happy 12K. Ayun o, 12K na tayo. Happy 12K sa atin. Yung ganito mo din, ano mo na, para maugasan na. Papalitan ko na pala to, guys. Itong couch na to. Kasi lagi iniihian ni Pakni. Ito yun, kadarder. So, ayun, bubantot na rin siya. Kaya, kailangan ko na siyang palitan din ng leather. Para kahit na may mga ihian niya man. Or diba? So, madaling papunasan. So, ayun.
Hindi ko lang alam kung saan ko siya ilalagay. So, kasi sa ano pa yan eh, naiwan lang yan dito nung may-ari before. Eh, ano na rin naman talaga yan guys, sira na yung likod niya, tapos yung ilalim niya. So, chinaga ko lang siyang gamitin na muna. Kaya, siguro next itong buwan na to kapag may nahanap na akong kapalit niya, bibili ako para may iba naman. So, ayun, luto muna ako ng ayan. Masarap ito sana guys, pang kaldereta or nilaga or sinigang kasi spare rib siya. Or baby back ribs ata tawag dito. Ayan eh. Basta ribs. Yung kaso, nagmamadali ako kasi may pupuntahan nga kami. Diba? So, yun. Sobrang lambot niya din. Kasi, baby nga siya. So, yun. Wala naman ako masabi kundi, so, yun. So, lagyan ko siya ng toyo suka. Parang lang, adobo lang. And then, i-fry ko na muna siya para mag-golden one bago ko siya ibalik dito. So, ayan na, kumulo na siya. Palit tayo. Kasi mas gusto kong gamitin itong kabila eh. Kaya sa halogen. Dito ko muna. Ito pala guys yung mga pan na binili ko sa Salad Master. So, ayan, kinuha ko na yung natitira ko dun sa kabila. Kasi dito naman ginagamit. Ako na munang gagamit para dito ako bibili, diba? Ayan. May kulang pa ako isa. Di ko mahanap eh. Yung mataas na sumunod dito eh. Mas maliit dito pero mas mataas. Hindi ko siya makita. Kaya, next time na lang. Ayan. Painitin ko lang to and then i-fry ko siya. Mag-golden brown. Tapos, babalik ko dito bago pakuluan ulit hanggang sa lumambot. Dito kami guys sa Trinoma. Kaya minute up namin yung tito ni Asuka Kitty. Ito na yung mga collagen candy. Grabe yung sarap. Kung masarap to guys, mas masarap yung mixed berry. Nakaka-addict siya kaso nag-take na ako nito kaninang umaga. Tapos yung panggabi ko, tinuwi ko na ngayon. Tinikman ko kasi. Nakaka-addict. So, kailangan pigil-pigil kayo kasi baka maubos nyo yung isang pack na Isang nito sa isang upuan lang. Eh, kailangan twice a day lang siya ite-take kasi baka mamaga naman tayo kapag sobrang tayo sa collagen. So, ayun. 150 lang guys per pack. So, 12 pieces yun naman niya. Available siya sa RMK shop ulit. And then, ito yung mga mask. Galing to Japan. Fresh from Japan. Yung tito niya yung nagdala sa akin. May bazaar dito guys, oh. Yung kay, Pop Culture and dyan si Shirley. Tingin ako ng mamaya. Mga damit. Ito yung, parang fiesta lang. Sibog muna kami dito sa, Yellow Pub. Hello guys. Ito kami sa, sa Piandre, sa Trinoma din. Ayun. Galing na akong, booth ni si Shirley. Nandaming tao kaya umalis kami agad. Bumili lang ako ng dalawang long sleeve. Tapos wala siya doon kanina. So, yan si Daddy. Dapat magkita rin kami ni Ann. Tapos andito rin si Ann. Kaso, ayun. Tinopak tong isa kanina eh. Dumiretso na lang ako dito. And then, masakit na rin daw ulo ni Ann. Kailangan niya ng umuwi. So sabi ko, next time na lang kami magkita. Kaya yun, dito tayo. Ang hapdi guys. Sabi, ba't ganun? Hindi ko pa-reverse yung ganito ba to? Aray ko. Mahapdi siya, kuya. Mahapdi siya? Oo. Saan ito? Pati mas mahapdi. Mainit na Mayroon pa mo. 5 minutes lang ba? Sige. Guys, yun lang ako 5 minutes. Bago natin pants. Okay. Ano lang, kumapit. Pakulay lang ako ng higa guys. Okay. Pero ganyan din naman ang feel ko sa iba din. Kasi parang tinutusok eh. Oh, 5 minutes lang. Okay. Kaya hindi ako masyadong guys sa papakulay. Alam niyo yun. Lalo na yung pag may syrups na. Kasi ganyan na. Tapos bigla siyang mga ilang araw lang. Magtutukla pa yung balakubang. Rinse na. Ayun guys, nawala na yung yung hapdi. Wala na.
Nanibago lang ako sa ano. Nanibago lang siguro, ma'am, kasi kanina, malayo-layo ko siya sa roots. Oo, Ay, nung idinikit. okay, Ang parang haba kasi ng recruit mo, ma'am, ilang Oo. months yun? matagal. Kaya, Kaya ganun, ma'am, oo. nanibago. Di ba may ano na yung black foam, sobrang haba na. Oo, ang haba. Kaya yun. Bigla kasi siyang uminit guys, na parang tinutusok-tusok kayo na gano'n ko. Nabigla. So, bigla ano din ako. Mataranta din ako. Mamaya bigla. Pero ngayon okay na. Nadala sa massage. Yeah. Yun guys, officially baba. Maglalait pa daw yun ng konti lang naman. We're home na guys. Yun, anong oras na ba? 7:20. Hindi kami nag-EDSA. Dito kami dumaan sa may, ano, sa may Araneta. Papuntang Quiapo. Diretso lang. Yun. Ganda nyo. The best talagang Piandre. Kesa dun sa last na pinagpaano ko, di ba, pinagpakulayan ko yung, ano ba pronunciation ng daddy? Yung sa Mega Mall. Vivere ba yun? Grabe, ang mahal ng siningil sa akin nun guys ha. Maikli pa yung buhok ko nun. Grabe. Maniwala kayo, 5,000 yun. Kakaloka, diba? Talagang galit na galit ako noon. Hindi ko nakuha yung ano, yung desired na kulay ko. Kaloka. Tapos, nag-ano sila, diba nag-post ako noon. Tapos, nareklamo. Sabi ko, ang layo sa ano, ang layo sa gusto ko. Tapos, nag-message sila sa akin na uulitin daw nila 100% ano, free. Tapos, yun, pina-follow up ko. Wala na, sinisinsone na lang ako. Padrip na rin ako, di ko na inano. Kanila na yun, buisit sila. Kaya yun, simula ngayon talaga, di na ako magpapalit ng ano, ng salon. Piandre na talaga lagi. Magaling kasi ng mga, ano, mga hairstylist sa Piandre talaga. Pinag-aaral pa nila sa ibang bansa. Yun, hindi lang yung YouTube lang ata ng mga, yun, sa Vivere na yun yung ano nila. Mga artist nila, kabuisit. Kaya, ayun. Piandre tayo guys. Or sa mga ano nyo, sa mga tag dito, sa mga favorite na salon nyo rin. Pero wag doon sa Vivere na yun. Busi talaga ako doon. Loka. Anyway, ayun. Dapat magpapaano rin ako. Tawag doon? Papariba. Hindi ayaw ni daddy ng ano, ng straight na straight yung buko. Mas gusto niya yung may body lang. Kasi ang haba daw ng mukha ko kapag ano straight ang buhok ko. Sige nga de, naghahanap siya ng ano. Sige, maghanap ako ng ano, nung mahaba yung buhok, yung straight. Haba daw ng mukha ko. Baka si payat naman ako noon. Kaya nagmukhang mahaba yung baba ko. May nabili pala ako dun guys sa bazaar, dalawa lang. Sa ano lang, sa booth lang ni si Shirley. Kasi ang daming tao, nakakahilo, siksikan. Kaya ayun, ito lang. Pang ano, pang sweatshirt. Pang ano ko, pang sweatshirt ba tawag dito? Pag nagbabike. Diba? 150 lang. Nakatawad ako sis. Ayun, dalawa kasi binili ko. Natawa ko siya. Ayan, tapos itong unicorn. Tapos ko lang magkasya sa ano yun. Kasya kaya to. Nalo naman siya na stretch. So, pili ko kasya siya. Ayun, kasya mo. No! So, yun. Yun lang, pinakita ko. Kalabang ko na para pag nag-bike kami magagamit. Ayun lang guys, after talaga ng ano, hair treatment na ginagawa ko, nahihilo at nasusuka ako. Hindi ko alam kung nilagyan naman nila ako kanina nung ano, nung gamot bago nilagyan ng kulay, pero after ng procedure talaga, pag nakauwi na ako, ayun, nararamdaman ko na yung hilot tsaka pagsusuka, yung parang nasusuka ako. Pero ko, nagabot ata to. Kaya hindi talaga ako mahilig magpano guys, magpakulay or magpariban, yung mga ganun. Kasi ganito nga ang nararamdaman ko. So, ayun. Walang kadala-dala no? Pero kaya rebels lang. Maganda naman ang hair natin. Tutulog ko na lang ito maya-maya.